Magandang hapon mga kapuso. Ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Attorney Ma Lilat Matyas, Attorney at Law. Nawalan na nga ng pag-asa si Nalilet Monica at Attorney Ignacio, pati na rin sila. Attorney De Leon, dahil nga mukhang matatalo ang kaso hawak ni Lilet. Ngunit dahil sa katalinuhan nito at noong lumabas na nga ang psychological test dito kay Nemia ay nalaman nga ng korte na hindi pa siya pwedeng maging isang ina o hindi pa siya pwedeng mga ng isang bata dahil nga sa dahil sa estado ng pag-iisip nito kung kayat tuwang-tuwa naman si Monica dahil nga ibinigay ng korte sa kanya ang pangangalaga dito kay Hope kung kayat talagang napahanga ang mga tao na nakapaligid dito kay Lilet lalong-lalo na sina Attorney Constantino at Lorena Delyon pati na rin si Attorney Ignacio dito sa katalinuhan talaga ni Lynette dahil nga naipanalo nila ang kaso. Agad naman na tumawag si Bonnie dito kay Lilet o sinundo pa niya ito mga kapatid at sinabi nga niya na hangang hanga siya dito kay Lilet dahil nga sa pagkapanalo ng kaso. Pumunta nga si Nemia doon sa bahay nila Monica, sumugod ito at nagwala, pilit na kinukuha ang bata. Ngunit nandoon naman sina uh, Lorena at Ignacio Constantino at pinigilan nga nila ang panggugulo ni Nemya dito kay La Monica. Ngunit sinabi pa ni Lynette na kung magaling na si Monica dito sa kanyang pag-iisip ay maaari silang mag-file ng appeal para sa ganon nga ay may pag-asa pang makuha ni Nemia ang bata. Ngunit kapag hindi maging maganda ang resulta ulit ng psychological test nitong si Nemia ay talagang hindi na niya mababawi ang bata sa pag-uusap naman. Nina Bonnie at Lilet, sinabi nga ni Lilet na baka hindi na nila maranasan pang magkaroon ng pamilya dahil nga busy sila sa kanilang trabaho. At sino nga daw ba ang magkakagusto dito kay Lilet? Sinabi naman ni Bonnie na baka nandoon lang sa paligid ang magkakagusto o ang magiging soulmate ni Lilet may pagtingin kaya si Bonnie dito kay Lilet mga kapuso pero ano naman kaya ang gagawin ng anak ni Meredith na si Attorney Simon kung malaman niya na may pagtingin nga si Bonnie dito kay Lilet dahil mukhang may pagtingin rin ang dalaga dito kay Bonnie at bagay naman sila no mga kapuso ang haba naman ng hair ng ating bida, no kasi nga may magkakagusto rin sa kanya kahit na ang kanyang kalagayan. Pero sabi nga nila, ang pag-ibig ay hindi yan nababase sa itsura ng tao. Talaga namang napakatalino ang ating bida kaya't naipanalo nga niya ang kanyang unang hawak na kaso kahit nagaano man ang ibang tao na nasa paligid niya ang mga panlalait sa kanya ay talagang nag-focus pa rin siya para may panalo ang kaso at ganun rin ang tita niya na si Lani kahit na minamaliit pa nito kahit attorney na nga ay hindi pa rin siya bumigay dito sa panlalait ng mga tao at syempre ang kanyang inspirasyon ay walang iba kundi ang kanyang tinang nakasalukuyan pang nasa bilangguan at siyempre ito ang isusunod niyang kaso mga kapuso at siguradong mailalabas niya ang kanyang guardian na si says. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye bye!